So, bilang tagapag-alaga ng aso, no, at saka bilang assistant cook, yun yung trabaho ko dito. Magluluto ng 3 beses sa isang linggo, at saka mag-alaga dito. Bali, sumasahod ako ng 25,000 a month. Kaya, ano pa hinihintay nyo guys? Mag-alaga naman kayo ng aso. So, tara, simulan na natin. So, supplyin muna natin. Una ay basahin din natin siya. Ito yung kanyang shampoo. Superwhite. Grown superwhite. At saka yung kanyang mga pangtanggal ng stain. Tear stain remover. Yan. Para, ito yung ginagamit para kumikit siya. At saka yung kanyang conditioner. Yan. So, ito muna siyang tapos na siya. Papatayuin lang yung kanyang mga balayin para mabilis siya masuklayan. Sit. Sit. Ito yung kanyang blower. Ito yung toothpaste niya. Ayan, brush niya. Ito mga supply niya. Ayan. Come. Sit. Sit.
So, ayan guys, tapos na siya. Maano na siya, malinis na. Tapos, tuyo na yung kanyang mga balahibo. So, supplyin natin ng maigi. Dito ka dito. Supplyin natin ng maigi para maganda ito na. Good, leave it. Sit. Good, sit. Okay. Apo? Po, ganun po. Good po. Apa? High five. Down. Okay. Po. The other po. Apa? High five. Good job. Okay, off. Down. Okay, po. The other po. No. Get up! Oy! One by one lang. Get up! Good. Oh, come on! Here! Come on! Up! Turn! Good twirl! Down! Here! Good job! Galing ni Clio ah. Come on, walk! Pagod? Napagod. Up! Come on! Up! Napagod. Up, walk! Up, come on! Walk! Let's smile. Sit. Leave it. Good, leave it. Good. Get it. Let's smile. Leave it. Up. Oh, leave it. Come on. Ups, Leo. Listen. Leave it. Ups. Leave it. Good, leave it. Good job, Leo. Come on. Jump. Jump. Okay. Jump. Good jump. Jump. Oh, galing. Galing. Nanggigil na. Okay, leave it. Good, leave it. Good job. Okay.
Kita mo jump. Ako jump, come on. Ako jump. Ako jump. Oh, ako jump. Jump. Yuhi. Yuhi. Nadulas. Na ano? Catch. Catch. Uy, taas. Set. Set. Catch. Good job. Good job. Okay, no more. Ha? Hindi bagay sa ito, bro. Process ko lang. Trip, come on. Agad na natin po. Wala na ka namang goal eh. Georgia, stand up. Come. Ops. Come here. Okay. Jump. Get it! Woohoo! Dali na! So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa aking video na in-upload kung paano mag-alaga ng isang Bichon na aso. At saka, wag nyo lang kalimutan i-like, subscribe, at saka i-bell all para lagi kayong updated sa aking mga videos na ina-upload. Tsaka maraming salamat sa mga followers ko dyan, sa mga taga-subaybay na aking videos. Maraming salamat. Bye!